Mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig ng inyong channel, Butihing Tagasalaysay. Itago mo po ako sa pangalang Miss J. At ang karanasang aking ibabahagi sa iyong channel ay nangyari nito lamang buwan ng Marso sa syudad ng Sipalay, kung saan ay naka-schedule ang aming misyong maipamahagi ang salita ng Diyos. Sa makabagong panahon na talamak ang hidwaan sa iba't ibang bansa, maging ang mga virus na nangahawa at nagdulot ng pandemya sa buong mundo, ay hindi ko sukat akalain na talamak pa rin ang mga masasamang hininga sa kahit saan mang dako. At mayroon pa rin palang mababangis na mga aswang. Nakasalamuhan namin ang mga ito sa lugar na aming napuntahan para mag-abot ng kaunting tulong dahil sa pananalasa ng bagyong Odette, at maipamahagi na rin ang salita ng Diyos na siya namang pangunahing layunin namin sa lugar. May bahay naman kaming matutulugan sa lugar na iyon dahil ang biyanan ng isa sa mga miyembro ng aming simbahan ay taga roon sa lugar na iyon. Doon kami mamamalagi ng isang linggo para makapamahay-mahay sa pamamahagi ng salita ng Diyos. Hindi namin dala ang relihiyon. Ang nais lamang namin ay marami ang tatanggap kay Jesus bilang dakilang tagapagligtas ng lahat. Marami kami ang bumiyahe noon patungong Sipalay City. At naganap rin ng talagang mga sobrang apektado ng bagyo, na sobrang hirap na ang buhay. Dahil hindi rin naman ganoon kalaki ang budget ng aming simbahan. Napadpad kami noon sa isang beach resort para sana magpahinga muna at makiligo sa kanilang malilinis at napakagandang tubig dagat. Habang nasa cottage kami at ang iba ay nag-i-enjoy sa paliligo, ay abala naman ang aming pastor at ibang mga kabataan sa pagbabahagi ng mga salita ng Diyos sa kalapit naming cottage. Habang kaming tatlo pa sa mga miyembro ay naghahanap noon ng mabibilhang isda para ihawin para pang almusal, nang may makasalubong kaming matandang lalaki. May pasang sako ito at may lamang kamote. Nakakahabag ang itsura nito, kaya nagpasya kami na sabihan ang aming leader na abutan ng relief goods na aming dala. Dahil limitado lang din naman at ibinibigay lamang iyon sa mga karapat dapat abutan. Dahil sa sobrang kahirapan at ramdam naming isa rin ang matandang iyon na aming nakasalubong. Dinala siya namin sa aming leader at pinakyaw na rin ang tinda nitong kamote. Ibinahagi nito ang kanilang karanasan noong kasagsagan ng bagyo. Isang buong angkan sila sa isang liblib na bundok. Doon sila nakatira at mga kubo lang na yari sa mga maliliit na kahoy ang kanilang bahay. Nang maglandfall ang bagyo ay tumama sa lugar, ay sobrang laking dilobyo ang dinala sa kanilang buhay. Mabuti na lang daw at kahit paano ay wala namang nasawi isa man sa kanila. Subalit walang natira sa kanilang mga bahay dahil lahat ng iyon ay sinira at inilipad ni Odette pababa sa bundok, kung saan ay magkatabing nakatirik ang kani-kanilang mga munting tahanan. Nagmistula raw silang mga basang sisiw na nagtatago sa sako ng bigas na walang laman upang maibsan ang lamig sa kanilang katawan. Mabuti na lang at wala namang sanggol sa kanilang angkan. Pinakabata na yata nila ang 8 anyos. Ngunit gayon pa man, ay kailangan pa rin itong maprotektahan laban sa lamig at malakas na ulan. Kaya ibinalot sa kumot at nilagay iyon sa loob ng sako. Nilagyan ng maliit na butas upang makahinga at makasilip. Mabuti na lang at wala namang malalaking kahoy ang paligid ng kanilang bahay. Kaya ligtas silang hindi madaganan ng mga puno. Sinuwerte rin silang hindi gumuho ang lupa
na kinaroroonan nila. Hindi na rin kasi sila makatawid pa ng bayan dahil sa sobrang taas na ng tubig sa ibaba. Hindi na nga makikita pa ang mga palay at nagmistulan ng lawa ang buong kapatagan na siyang matatanaw nila mula sa itaas. Nag-iiyakan daw ang kanilang mga anak dahil sa takot at wala silang magagawa dahil wala silang mahingian ng tulong. Wala rin silang mga gadget na gaya ng cellphone at hindi abot ng kuryente ang kanilang lugar sa tuktok ng bundok. Nagtaka rin kami dahil malawak naman sa ibabang bahagi ng bundok na iyon kung saan may kalsada at kuryente. Para namang piniga ang aming puso sa sobrang pagkahabag sa testimonya ng matanda. Dahil doon ay napagdesisyon na naming akyatin ang kanilang pamamahay kahit mag-aalas 6 na ng hapon iyon at pauwi na kami sa aming tinutuluyang bahay. May kalayuan pa pala iyon sa kalsada ayon sa mga sumama. Gusto rin kasi ng aming pastor na bago kami makauwi ay matipon silang mga kaanak upang maibahagi ang salita ng Diyos. Hindi kami nakasamang umakyat sa kanilang tinitirhan dahil may kalayuan iyon at napakatirik para akyatin. Kaya kung may kanlong kang bata ay sobrang delikado. Kaya nagpasya na lamang kami ng kasama ko na maghintay sa loob ng van dahil pareho kaming may maliliit na anak. Nasa 10 minuto pa lang sila na nakaakyat ay marami na kaagad ang umaaligid sa aming van na mga wakwak at tiktik. Hindi lang isa iyon dahil para silang nagsasagutan na tila nakapalibot sa amin. Dahil sa takot ay inilak namin lahat ng bintana ng sasakyan. Ngunit dinig pa rin ang malalakas at napaka-agresibong boses ng mga masasamang nilalang. Nagsisiiyakan na rin ang aming mga anak at kahit anong gawin naming pagpapatahan ay nag-iiyakan pa rin ang mga ito. Iyon na yata ang pinakamasaklap na karanasan namin sa ministry. Mas masaklap pa sa ibang karanasan namin kung saan ay kung ano-ano ang nananakaw mula sa amin. Naranasan na rin naming mailigaw ng mga masasamang espiritu at makatulog sa gilid ng kalsada dahil aberyado ang aming sasakyan. Matapos ang kanilang misyon sa itaas ay bumaba na ang mga ito sa bundok at samot-saring karanasan rin ang kanilang naranasan habang pababa sila mula roon. Isinalaysay pa nila sa amin kung gaano ang mga ito nakakaawa dahil sa lupa lamang nakalatag ang karton nilang sahig at ang dingding ay pansamantalang sako na muna dahil kapos pa sa panggastos. Subalit kapansin-pansin ang pagiging mailap ng mga ito sa kanila simula nang dumating sila. Pero syempre, hindi naman talaga pwede na manghusga sa katauhan, kaya isinuwalang bahala nila iyon. Ngunit nang patapos na ang ginawang pagbahagi sa kanila ng salita ng Diyos ay halos 5 mga kabataan na lang ang naiwang nakikinig at ang mga magulang ng mga ito ay paunti-unting umaalis at may kanya-kanyang mga alibay. Lalo pa noong sinabi daw ng leader na manalangin na. Nadatdan pa nilang may mga nakapaligid sa aming mga wakwak at tiktik. Kaya todo ribukin na naman ang pastor sa mga masasamang hininga. Nang makaalis kami sa makitid na daang iyon, ay sobra ang aming pasasalamat. Dahil sobrang hirap ng kalsada at nakazigzag ito paakyat at pababa hanggang pauwi sa kinaroroonan ng aming tinutuluyang bahay. Inakala naming wala ng problema dahil panatag na kaming nakauwi sa aming tinutuluyan. Ngunit ang hindi pala namin alam ay nasundan kami ng mga angka ng aswang. Hindi ko alam kung kabilugan ba ng buwan dahil malaki at napakaliwanag ng paligid. Wala nang tigil ang iyakan
ng aming mga anak simula 10:00 pa lamang ng gabi. Kaya pinag-pray over ng alagad ng Diyos ang aming mga anak, sabay ribukit sa mga masasamang hininga. Ngunit napaka-agresibo ng mga ito at ayaw kaming tantanan. Dumistansya nga ito ng kaunti. Ngunit mas lalo pa yatang lumalakas ang mga tinig nito at mas lalong nag-iiyakan ang mga alagang aso sa paligid ng bahay. Mga kalahating oras rin ang nakalipas at tumahimik ng kaunti ang paligid. Kaya lumabas ng kwarto si Nanang, ang may-ari ng bahay. "Saan ba kayong beach resorts at mukhang nasundan kayo ng isang angkan ng aswang?" Tanong nito dahil maging ito ay hindi makatulog dahil ramdam niyang maalinsangan ang kanyang katawan at parang may nakamasid sa paligid ng kanyang bahay. "Malapit lang naman sana dito, Nang. Ang kaso may nakasalubong kaming matanda kanina at napag-alaman namin ang nangyari sa kanila noong kasagsagan ng Odette. Kaya minabuti naming puntahan ang kanilang lugar upang maabutan ng kaunting tulong. Ang kanilang buong angkan dahil magkatabi lang daw sila lahat at hindi ko naman akalain na ganoon iyon katirik kong akyatin at nakatago pa yata ang lugar na iyon." Mahabang litanya ng aming leader. "Mahabaking langit, bakit nyo iyon ginawa? Sana sinabi nyo sa akin. Hindi nyo ba alam na mayroong lugar rito na tinitirhan ng isang buong angkan ng aswang? Mabuti na lang at walang may napahamak sa inyo doon pa lang." Nag-aalala ang Nanang sa kanyang nalaman, pero alam naman naming mas makapangyarihan ang Diyos at walang masasamang hininga ang makakagalaw isa man sa amin dahil silyado na kami ng makapangyarihang dugo ni Jesus at walang anumang masamang nilalang ang makakapantay sa kapangyarihan ni Jesus at iyon ang pinanghahawakan namin. Doon na ikwento ng Nanang ang mapait na karanasan sa kamay ng mga aswang. 5 taon daw noon ang kanyang babaeng anak, taong 1978. Nang unti-unti itong nangangayayat at naging sakitin. Simula raw iyon nang pumunta sila sa nasabing lugar kung saan kami nagmisyon at nag-abot ng kaunting tulong. Doon niya napag-alaman na ang liblib na bukiring iyon ay pinamumugaran ng isang angkan ng aswang at tuwing may maliligaw doon ay walang ligtas sa kanilang mga kamay. At kung hindi man iyon makukuha ng agaran ay uunti-untiin naman at iyon ang ginawa sa kanilang anak. Simula noon ay lagi na lamang silang makakarinig ng alulong ng aso sa bakuran ng kanilang bahay. Hanggang sa nagising ang kanyang asawa, isang gabi nang maramdaman nito ang nilalang na nasa kanilang bubungan. Maingat niyang pinailawan ito ng Petromax na nauso noong araw bilang tanglaw sa gabi. Hindi raw nakaligtas sa mga mata ng kanyang asawa ang mahabang dila na nakatunton sa tiyan ng kanilang anak na sobrang payat at napakaputla na. Doon lamang nila napag-alaman na inaaswang pala ang kanilang anak at ilang linggo na ang dumaan. Huli na nang malaman ng mga ito dahil hindi na rin humihinga ang kanilang anak. Kumuha pa ng itak ang kanyang asawa para tagain ang mahabang dilang iyon. Iyon nga lang ay mabilis na binawi ng aswang ang kanyang dila at lumipad papalayo ng kanilang bahay. Ang kwentong iyon ni Nanang ay nag-iwan ng kirot sa aming puso. Anong masakit sa puso ng mga magulang ang mawala ng isang anak na siyang nagpapatibay sa kanilang pagsasama. Patuloy pa rin ang mga itong gumagambala at marahil ay galit na ito sa amin dahil hindi nila kayang makapenetrate. Kaya ang ginagawa nila ay inaatake kaming lahat sa pamamagitan ng panaginip. At marahil ay ganoon din ang nangyari sa aming mga sanggol na mayat-mayat ang gising at iyak.
Ako naman sa aking panaginip ay nakita ko ang pagbabagong anyo ng isang matanda. Mula sa isang normal na nilalang hanggang sa naging isang mabangis na hayop. Tinaganan ako nito sa dibdib kaya hindi ako makagalaw at makahinga. Inaatake ako nito sa pamamagitan ng bangungot. Kaya tanging panalangin lamang sa pamamagitan ng aking isipan ang kaya kong gawin. Halos mawawala na ako ng hininga at ramdam ko ang dubling bigat ng nilalang na nakadagan sa akin. Hanggang sa niyugyug na ako ng isa naming kasamahan dahil binabangungot raw ako. Salamat sis, ang sama ng panaginip ko tungkol sa aswang. Dinadaganan daw ako at ramdam ko pa ang matutulis na kuko nitong kumakalmot sa aking buong katawan. Akala ko pa naman totoo na. Wika ko habang humihingal dahil pakiramdam ko ay kapos ako ng hininga. Binabangungot ka eh. Ako nga rin, mabuti na lang at nagising ako. Dahil nilabanan ko talaga sa aking isipan kaya nagising ako. At yun nga, nakita kita na umuungol kaya ginising na kaagad kita. Salaysay pa nito sa akin. Ako rin, todo panalangin ako sa aking isipan. Ngunit sobrang bangis yata ng nilalang. Para na akong mamamatay. Sagot ko rito. Sa kabilang kwarto ay ang leader ng simbahan at ang kanyang asawa. Narinig pa rin sa aming kwarto ang pagre-rebuke nito sa mga masasamang nilalang na humuhuni sa paligid. Iyong iba na nasa labas ng mga kwarto at nasa folding bed lamang natutulog ay napakaingay rin at hindi makatulog. Lumabas na lamang kaming lahat at napag-alaman naming isa sa aming kasama ang nakarinig ng tila may gustong buksan ang doorknob ng bahay. Gusto nitong pumasok kaya ginising niya ang lahat ng kasamahan niya at nagbatsyag. Iyong mga anak naming maliliit, mabuti na lamang at hindi nag-iiyakan dahil napagod marahil sa kakaiyak kaya tulog na tulog ang mga ito. Iyong tatlong kabataang lalaki na aming kasama, dala yata ng kuryosidad ng murang isipan, ay humarap sa kristal na bintana at naghiyawan lahat. Parang galit na galit ito na tinignan kaming nasa loob ng bahay. Nag-amok pa sa mga nilalang na nasa labas. 1-on-1 tayo. Duwag ka palay. Atake ka na lang, magtatago ka pa. Saad ng isa na dahilan upang magtawanan silang tatlo. Sinaway sila ng aming leader ngunit huli na yata ang lahat. Mabuti na lang at may girls na nakatakip sa bintanang kristal. Kaya nang lundagan iyon ng isang malaking pusa na sobrang kakaibang paraan, ay hindi ito nakatuloy. Sabay na patingin ang tatlo sa labas. Hindi nila alam kung saan galing ang pusang iyon dahil bigla na lamang itong sumipot na nakakapit na sa grills ng bintana. Alerto rin ang aming leader na nirebuke kaagad ang nilalang. Sa pangalan ni Jesus lang ay takot na ito at mabilis na nawala mula sa pagkapit sa grills ng bintana. Nang tuluyan ng mawala ang aswang ay pinagalitan nito ang mga kabataan. Para kayong hindi tinuturoan ng magandang asal sa simbahan na. Masaya pa kayo sa ginagawa ninyo. Kahit ang mga iyon ay hindi mga ordinaryong tao, wag na wag niyong pa rin bastusin. Dahil hindi niyo pa nga rin kayang protektahan ang sarili niyo laban sa kanila. Marunong na ba kayong magrebuke ng mga nilalang na iyan? Galit na tanong ng aming leader. Sorry po pastor, hindi na po maulit. Isa-isang wika nila at naging formal na umupo sa gilid ng bahay. Unang beses rin kasi nilang naranasan na makasalamuhan ng ganoong nilalang. Dahil sa amin ay marami rin namang pinanghinalaan na aswang ngunit hindi ganoon ka-agresibo na talagang hindi kami tinantanan maging sa panaginip ay halos lahat kami ang inaatake at marami silang nakapaligid sa amin. Nag-iwan iyon ng leksyon sa mga kasama naming kabataan
na dapat huwag maging mayabang dahil hindi mo alam ang inaamok mong nilalang at doon rin sila nakasaksi na talagang nabubuhay ang mga aswang at hindi alamat o kwentong kutsero lamang. Naging testimony rin iyon naming lahat na kahit alagad ni Satanas ay hindi makakapigil sa aming hangarin na maipamahagi pa rin ang salita ng Diyos sa mga nasa liblib ng lugar. Umuwi kaming kumpleto at naging mas matibay ang tiwala sa Panginoon. Alam kong marami pa kaming bukirin na dapat akyatin upang maibahagi sa ibang katauhan na dapat ay kilalanin si Jesus na siyang tagapagligtas at huwag nang tumingin sa mga material na bagay sa paligid dahil ang katapusan ay nalalapit na. Magiging walang silbi at hindi makabuluhan ang paghahangad ng mga material na bagay sa mundo. At hanggang dito na lang po. Maraming pong salamat sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Miss J ng Negros. Ingat mga, kayo na pong bahalang tumugtong.